Welcome back. Hello, good morning. Magluluto tayo ng adobong chicken feet ngayon. So, i-wash muna natin ng maigi yung chicken feet. Tapos, tatanggalin natin yung yung nails niya kasi baka magpa-parlor pa to. So, yan. Tinatanggal namin to para yan. So, dito na yung malinis. Yan. Yan. Okay. So, ang ginagawa namin, pinapakuluan muna namin yung chicken feet para lumambot. Lalagyan namin ng luya para mawala yung langsa. Tsaka konting peppercorn, konting asin kasi tumatanda na. Kumukulo na yung chicken feet na pinaboil natin. Tingnan natin. Konti-konti pa. Yung mga 20 minutes pa para lumambot na tong chicken feet. Mas masarap kasi pag malambot eh. Ito ang mga ricados natin. Sliced ginger and sliced onion, and then we have lemon, and then bay leaf, and then garlic, and then star anise, and then we got salt, black pepper, soy sauce, and vinegar. So you have to put a little bit oil. That's it. Konting oil lang. Huwag yung marami. Kamainit na yung natin . Hulog na natin yung onions. Una. Ayan. Sandali lang 1 minute, then isunod na natin yung garlic. Wow, bumabango na yung onion. Isunod natin yung garlic para masarap talaga yung adobo natin, kompleto. Bango. Halong yung bango, garlic at saka onion. Konting-konti na lang. Bango. Okay, hulog na natin yung ginger. Toast na natin konti. Tostado na. Yung chicken feet.
Bango. Haluin natin ng konti. Yeah. Lagyan natin ng soy sauce. Tansya-tansya lang. At saka vinegar. Oyster sauce. And black pepper. Sarap yung black pepper. Damihan natin ng konti para masarap. Yan. Siyempre, konting salt. Konti lang. Lalagyan din natin ng lemon. Pampawala sa sa langsa ng chicken feet. Ayun. And ilagay na natin yung star anise. Bay leaf. Gawin natin. Tsaka takpan. Ayan, kumukulo na siya. Tingnan nyo, ang ganda ng tingnan. Pero, dadagdagan natin yan ng brown sugar. We use brown sugar instead of white sugar. So, dagdagan natin ng brown sugar. Ayan. Tapos, haluin lang ng konti. Oh my God, ang bango na. After 20 billion years of pakulo, ito na. Look at that. Smells good. And it's so malambot. Ginagawa namin sa adobo namin, gusto namin maanghang. Lalagyan namin ng crushed red pepper. Gusto maanghang-anghang. Ayan. Nilalagyan namin ng gusto namin maanghang. Kasi malamig sa amin ngayon lugar. So, mas masarap yung maanghang. Then, maluluto na to. Tapos, kakain na kami. I hope you have a good day because we're having a good day. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator.